Maraming nagtatanong kung ano raw ang pinakamahirap sa buhay ng isang seaman. Pero hindi ito yung iniisip ng karamihan. Ginagawa ko tong video na to para hindi magreklamo. Ginagawa ko to para mag-share. Kasi madalas pag nakikita nila ang buhay ng isang seaman, yung mga magaganda lang. Yung mga magagandang moments, magagandang place. But kalahati lang yan sa buong istorya. Para sa akin, hindi pagod ang pinakamahirap. Masasanay ang katawan. Everyone ma-adjust natin ang katawan natin. Masanay tayo sa mga hirap ng trabaho, sa mainit na lugar, mahabang oras. Pero may mga bagay na kahit gaano ka katagal, you can never get used to it. Ang pinakamahirap para sa akin, yung oras. Yung mga sandali na wala ka, yung mga moments na mga special moments na you wanted to be there. May mga araw na gusto mong nandun ka, pero alam mo na hindi pwede. At yung mga oras na yon, my God, hindi mo na pwedeng balikan yun. You can never get that time back. Never. Maraming salamat! This is good, yeah. Habang tumatagal, mas ramdam mo yung bigat ng pag-aalis mo. It's not that, humihirap yung trabaho mo. It's something, it's like, what it is, it's because malinaw na talaga sa'yo kung ano yung mga iniiwanan mo every time you go away and go back to work. Oo, nandun ka sa mga chat, mga video calls, sa mga tawag sa telepono, pero wala ka talaga. Iba yung pakiramdam. Nakausap mo sila, pero ang malayo ka. It's hard. Hindi mo madaling tanggapin yun. Kahit gaano katagal mo nang ginawa talaga. Kaya nga sinabi ko, masarap umuwi, pero mas mahirap umalis. Kasi when that time comes na ikay aalis na naman, alam mo ang feelings na yon. Alam mo yung nararamdaman mong sakit na niniwan mo yung mga mahal mo sa buhay. Alam mo yung araw na yon na wala ka na rin for a very long time. Sometimes, I ask myself, mahirap. Bakit? Why I keep doing this? Why I keep going back? I guess, because I needed it still. Because of my pride, a choice, a pride of what I do on the boat. Mga ganyan. Hindi lahat na mahirap ay mali. May mga bagay na mga mahirap, pinipili mo pa rin. Kung seaman ka rin, o OFW, o may mahal sa buhay na may trabaho na katulad sa amin, hindi ito madali, pero ganito ang buhay na pinili namin. Salamat sa pakikinig.